So yun ako ng mga kaprong-prong. Nandito po tayo ngayon sa Camp 4. So kwento kami ngayon nag-train up. And kasama ko ulit po yung mga videographer and photographer. Ayan po sila. Bye! So ayun na nga ng mga kaprong-prong. So ipapakita ko po sa inyo itong view ng Camp 4. So let's go! They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth. Ooh, heaven is a place on earth. When the night falls down, I wait for you and you come around, and the world's alive with the sound of kids on the street outside. When you walk into the room, you pull me close and we start to move, and we're spinning with the stars above, and you lift me up in a wave of love. Ooh, baby, do you know what that's worth? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth. Ooh, heaven is a place on earth. A few moments later. So ayun na nga guys, so kakain muna po kami kasi break time muna po. So ito po yung ulam namin. Adobo, pambansang ulam. Adobo, pakbat sa akin. Ay pakbat. Ayun. Ito guys, ulam namin to. Pagkain ng Pilipino. Adobo. Adobong paan ng manok. Yan karsa. Wala ka dito sa prenup namin ngayon. Sarap ng ulam namin. Adobong paan ng manok. Lobin Cup, lugi ka na naman. Alam mo kung bakit? Bakit? Mo, daming chicks dito. Oh. Ayan oh. Ayan oh. A few moments later. So ayun ang mga kaprong-prong. So nandito po kami ngayon sa pinagmamalaki nilang tourist attraction dito sa Bolinao. So dito po sa Campo Or. Yan. Kasama ko ang aking kapatid na si photographer Shelo. Yan. Okay, 1, 2. A few moments later. So ayun na nga mga kakrong-krong. So natapos na po kami dito sa unang lugar na pinag-shootan namin. Dito sa Campo Or. So guys, nakakapagod. Yan yung nilalakaran namin. Napakataas. Yan. Mula dyan sa baba. Nandun sa pataas lalakarin pa namin. Nandun kasi yung sasakyan. So next location po tayo mga kakrong-krong. Doon po sa Patar. White Sand Beach dito sa Bolinao. So kita-kits na lang po tayo doon. A few moments later. Boom! So ayan nga mga kakrong-krong. So nandito na po tayo ngayon sa Patar, Bolinao. Pangalawang location na po namin ito. So nandito po tayo ngayon sa Patar. So kasama ko ngayon itong dalawang batang nagtitinda na. Anong tinitinda ninyo? Pearl. Galing sa Zamboanga. Sa susunod. Hindi pa magtatapos yan. So ang gagawin natin ngayon para makabinta kayo, anong pangalan mo pala? Ang kasigansa lang. Siya niya. Magkano naman yung binibinta ninyo yung pearl? Mga 250. Pakibuksan nga. Pakibuksan. Ito, kwintas ito, Magkano yan? 700. Totoong pearl po yan. Opo, hanggang hindi
masusunog. Kasi Pandora. Wala kaming dalang lighter. So ayan po, yung mga binibinda ng mga bata dito sa Qatar. Ayan. Awan Pearl po yan, taga Sambuanga pa daw sila. So naabutan po sila ng lockdown dito sa Qatar, Bolinao kasi ayun nga, hindi na sila nakauwi. Ha? Ay, pugi ako. Paano yan? Wala akong pera. Kahit walang pera. Ayaw kahit walang pera. Bye-bye. Bye-bye na, Garot. Bye-bye na. Bye-bye. Bye. Nasusunod ulit. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.